punta tayo sa dagat. Maghanap tayo ng tubig dagat. Tonight kako sana, kaya lang wala pa. 5:03 pa lang, tingnan mo ang oras. 5:03 PM at natatraffic kami dito sa crossing. Pero di bale, kakarating din tayo doon. May awa ang God. Okay? Nag-pray ba kayong dalawa dyan? Yun, ready na. Ready na pati ang mga gamit namin. May towels, bihisan at lahat na. Magbasa-basa. Nangyari dito sa crossing. Oh my God. What is happening? Plan muna tayo para sure para sa ating gulong at gasolina. Dito na kami sa Bikini Beach. Saan tayo punta sa yan? Ay. Ha? Daming naliligo ah. Wala tayong parkingan ka ba kasi? Agay. Tingnan mo, baka mamaya Hindi. Oh my God. Ang dami pa ring tao dito, oy. Again, sila sa dagat. Dito para sinadya nila para Ay, teka muna, pangpang yan, oh. Okay na lagi, dito na. Putang kayo. Diba? Wow. Doon Ganda, sana banda Marco. doon, kaya lang Wow. inukay naman nila ng gusto doon. Ay, malalim, hindi pwede. Tingnan mo, malalim mo. Oh, ang lalim mo. Ang lalim. Bakit hindi kaya nila inayos yung para maganda naman dyan, istambayan? Wala tayong magagawa, ganun ang nangyari. Ang dami pa naliligo doon, oh. Ang galing. Mainit sigurado ang tubig. Mainit. Let's go! Dito tayo mag-park kung pwede. Ganda naman dito. Dami nagpipiknik. Night swimming. Yan, dito mag-park, Papa. Sana, Marco. May table dito. Halika. Ala, malalim na dyan, kamo, malalim. Sabihin mo malalim. Look at the sky, the moon is shining so bright. Look at the sky. Nandito na tayo sa saan na tayo? Umalis tayo doon sa Bikini Beach kasi walang parkingan, hindi ka maka-backing, ang lilit ng road, ang hirap ng parkingan. Nako, hirap doon. Kaya na-discourage na ako sa Bikini Beach. Dito na tayo. Nasaan na ba tayo? KR Square. Ito na yung KR Square. Ayan. Dumaluan naman ni Manda yan. Dumaluan. Diyan. Saan? Diyan, dumaluan. Dumaluan na ito. Diyan. Ayan. Liko, dumaluan na. Beach Club, oh. Diba yung sunod yan, Bohol Beach Club, then sunod ay yung yung na yan. South Palm. South Palm na yan. Ah.
Punta tayo sa South Palm. South Palm tayo. Sige, try natin sa South Palm ng night swimming. Kung ano bang okay ba? Yan na yung sunod, di ba? South Palm na yan? South Palm. Oceanica na ngayon, hindi na South Palm. Yan, Oceanica Resort. Ayan na, yung dating South Palm. Ito na yun guys, dito tayo. Oceanica. Okay. Ano sabihin ko? Pwede ra walk-in, walang reservation. Excuse me guard, pwede ra walk-in? Walk-in mo ma'am. Oh, walay reserve. Ma'am, na entrance fee 500 consumable Oh, per person. Okay ma'am. per person? 500? Pila? Per person. Ha? Sama na, pagkaon na diyan na. Consumable na sir, Ah. 400. Doon? Sige. Okay. Sa front sir. Sige, okay. Okay. Doon daw, sa loob. Sige. Thank you, guard. Magkano daw? 500? 500 per head yata. 500 per head ang bayad, consumable. 500 ang entrance pero consumable. Kaya yung 500 na ibabayad mo ay ibili mo na lang ng drinks o kaya food, sandwich, ano ba kaya. Ayan. Pero maganda dito kasi how many times na kaming pabalik-balik dito. Maganda talaga ang dagat. Napakaputi ng sand. Tapos ang parking, okay lang. Tapos guardiado. More on safe security and your safetyness ay maano mo dito. At ikaw naman, ayos ka lang? Ayos lang? Ayos lang. Ayos lang. Ayan. Oceanica na ang pangalan, hindi na South Palm. Ala, first time natin na namasyal ng Panglao na na gabi. Pero mas maganda kasi gabi. Ang araw kasi na mas pasok ka sa init ng araw talaga. Pero rough pa rin ang road. Lang minsan daw meron dito nagpapakita ang white lady. Oo. May white lady daw. Yun pala. Lumilipad lang na na shadow. Yan ay lang yon, guni-guni. Ayan, galing na sila tapos na sila. See? Ayan ang adventure natin ng gabi. Mga puno ang tataas. Parang creepy. Creepy ang dating. Saan tayo mag-park? Dito na. Saan tayo magbayad ng entrance? Pwede mag-park yan? Ay, ito yata. Dito yata. Excuse me, asa may magbayad o kuan? Saan mag-parking? Parking. Ato lang sa kanina. Doon mamaya, doon sa loob mo. Dito? Reception, oo. Asa may mag-parking? Pwede rin ito? Kung naibakante, pwede na dito. Pwede Pero ra? pag wala din nila. Okay, sige. Thank you ha. May bakanchas. Wala yan ang bakante dyan. And so, what is happening there? Okay. Tingnan natin kung may parking dito. Dito pwede na. Parking space. Dito. Pwede na rito. Ayan maluwag Pwede na rito. Ayan. Nice. Maluwag ang parkingan. See? Okay. Let's go. Dito na kami nakapark. So, it's good. Tayo na. Yung moon, tingnan mo. Moon.
Wow, ganda. Ganda ng view. Wow. Ano ba yan? Pangatlong bridge na ito. Kasi yung pinunta natin sa South Palm ay hanggang 6 o'clock pala ang dagat, guys. Bawal ang maligo doon ng basta higit na sa 6 o'clock PM ay bawal na. Till 6 PM lang ang allowed ang mga taong maligo sa dagat doon sa Oceanica. So, nandito tayo ngayon sa Dumaluan Resort. Let's go! Tingnan natin kung ano naman ang mga patakaran dito. Baka ayaw na naman. Ang hirap naman hanapin ang ating dagat, guys. Yan, dito tayo. Ganito pala ang maghanap ng dagat paggabi. Sinumpong ng gustong maligo ng dagat. Gabi pa. Hindi kasi pag-araw parang masunog ka eh. Ang init eh. Kaya gabi. Eh gusto naman natin dagat. Ayaw naman natin ng swimming pool. Paano Dracula man ang maliligo? May Dracula bang naniligo sa dagat? Eh bakit gabi siya maliligo? Manananggal. Ayaw niya ng araw. Ayaw ko ng araw, mainit. Bahala kayo. Bahala kayo. Tingnan natin. Mag-inquire tayo dito. Ayan na. Dumaluan. Ayan. Sabihin mo nga pwedeng... Inquire tayo sa guard. Excuse me guard, pwede naman ligo og dagat? Pwede O gabi rin. eh? Pwede ra? Pwede Asa man tayo? Kuha mo katis or dili ra? Dili ra? Kanang maligo rami? Hindi, kakain din tayo. Pero muukaon mi dire. Nalante, entrance mo 100 per head pero consumable ang 50 ana sa restaurant. Okay. Nya ang parking code 100 consumable gyapon sa restaurant. Okay. Pila mo kabok? Saan man na ito? Tulo mi. Tulo, bali 400. Pero na-table po diya? Naikana natin na mag-table. Na restaurant ana sir, na Saan ang restaurant? yung ano po, yung Ayan mismo sa ano dyan? yung may building na Okay, sige. Na ay restaurant ya. Okay ah. Sige. Okay. Saan? Bale 400 po wala. 400 kaming tulo. Apo. Okay. Consumable na? Kasama na yung ano. Kasama na yung parking? Bali yung magiging consumable nun is 250 po. 250 daw. Apo. 100 yung sa parking, saka 50-50 sa entrance consumable. So, saan ang resibo na ano? May 250 lang ang consumable nito? 1, Opo. 2, 3, 4. Yan. Okay. 1, 2, 3, 4. Pantay na lang po sa wristband saka coupon sir. Okay. Meron na. Makaligo na tayo siguro ngayon dito. Kaligo na dahil pwede man. Thank you Lord God. At okay ka lang Marco, maligo tayo? Okay. Okay. Pero mamaya pag nagutom, kain tayo sa restaurant. No? May Okay. consumable daw doon sa 400 na entrance natin na 250. Okay. Parking tayo. Okay na. Meron na tayong stop for the meal and stop for the entrance parking. Ayan. And then, Maganda ang parkingan. Doon tayo sa kabila doon. Pag dyan. Doon pwede yata yun. Pwede. Kaya malamig na aircon ah. Bakit meron yung yun? Baka maano natin na yun. Buko juice. Buko juice. meron sila dyan mamaya. Nag-outing ang mga mag-anak. Gabi. Iba ang tripping nila. Gabi. Gabi ang gustong ang gustong swimming nila ay gabi. Tingnan mo naman yan. Parang mga aswang. May coffee shop din dyan, oh. Wow. Ala, nagbago talaga. Ito yung video kahan dati. Diba?
naging coffee shop. DBR store. Galing, no? Ang dami naligo. Aba, meron ng bagong building dun. Ito yung sinasabing restaurant na bago. Wala, nagbago. How many years na hindi pumunta? Ang laki yun. Laki ng building, no? Ang galing. Yan ang restaurant. Ang galing, ah. Ganda pala dito eh. Tapos nandun yung moon. Look at the moon. Look at the moon. See the moon. Let's go. Ay, wala tayong cottage, no? Hindi tayo nag-cottage? Oo nga, restaurant tayo eh. Oo nga, wala kaming baon. Eh, kaya walang cottage. Huwag na yung cottage. Dito na lang tayo, dapin dagat. Sana. Wala, gumanda nga ang gumaluan. Wala, para naalala ko sa ano, sa Boracay. Para ng Boracay. Ito kasi doon, may bunbun man. Ganda. Ligo na kayo. Tanaligo na tayo. Diyan, pwede na kayo ligo dyan. Gano'n na kayo. Picture taking sila. Oh. Yung bag, dito mo tayo lagay ng bag. Ganda. Ala, parang Boracay. Para ko na naalala nung pagpunta natin sa Boracay. Ganda. Saan? Let's go, baby. Let's go, baby. Come on. Come on. Let's go. Dito tayo. May landmark tayo dito Ayan na. Woo! Ganda. Dito tayo, Marco. May upuan tayo dito. Oh, look at this wood. Para sa ating yung wood na yan. Lucy, I told you. Bakit? May ilawan ako. Ano na naman? Di ba mag-burles mo yan, mag-gubad man mo. Oh, di ano ngayon? Nakailaw pa doon. Ganda oh. Ganda na ng building. Bagong building. Ito yung BBC. Sarap maligo. Sarap maligo. Sarap maligo ng gabi. At may buwan pa. Tingnan mo ang buwan. Ang ganda, no? Ganda naman. Sarap na ng buhay. Pag ganito lagi. Oh, I love it. Sige na. Wow. Ang ganda ng mga reflection ng lights doon sa... Wow! Ang bawd. Hala, sige bawd. Ala, ka-nice. Oy. I love it. I love it. Now, I will show you the moon. Where's the moon? Ayun ang moon, oh. Kita mo yung moon? Ala, di naman clear. Hindi clear yung moon. Ah, sarap maligo. Maligo tayo, guys. Let's swim, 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 swim. Ganyan ang ayos natin dahil Halloween. Andito tayo, guys. Dito tayo mag-dinner sa Mayang. Dito tayo sa Mayang. Ayan, Mayang. Let's go, guys. Close kami 10 p.m. Ah, okay. 10 p.m. sila magsara. Yan ah, alam nyo ah. 10 p.m. Wow, may umbrella. Baka umulan nga naman, mabasa ano. Ang galing ah. Happy Halloween! Ay, ginoo ko. Ganina rami diri. Anong oras na? Naubos na yung mainom. Naubos na pati buko. Wala pa rin yung order natin pagkain. Wala pa rin kahit isang pulutan. Ang in-order lang naman namin ay yung ano, yung appetizer. Like the cheese sticks and the Calamares. calamares. Yan lang naman eh, di ba? Oh. Eh wala.
nga. Tagal mag-prepare. Ngek. Walang pulutan na ubos sa mainom. Mag-order ka kasi uli. Daw. Ganon. Ganon. 1 hour pala ang hintayin. Pero wala pa eh. 1 hour na eh. 1 hour na yung nakalipas. Wala pa yung pulutan. Ayan oh. Mag-order ka na ng mainom. Nahirapan yung ano. Ayun, isa yung order. Ano ba? Isa pa? Wala naman tao kasi ako Isa pang- makita isa oh. pang Tingnan mo. beer, dalawang beer pa. Hello. Ako, buko juice. Talagang Naraman diyan na. ibabad mo. Kanong dugay man ka makaluto doy. Beer na, mahurot na ito. Beer na. Natug na ko doy. Duha pa. Duha pa doy ha. Thank you. Sige. May salad pa sila. Lamig na yun.